Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ano waktu yung mga mubtadi ni magpakakatawari sa ini makakula si mga hinang-hinang nila, si mga himumungan nila. Amuin yan mo isab ta kapanghati. Ang pabiaway sab yan mo sa way panghati. Ang pabiaon day sab. Yan mo isab ta kaakal. Ang pabiaway roon. Yan mo isab way ron akal. Ang pabiaway ta kaakal day sab. Ang kansa amuin mga himumungan nila aron mahiluin tao mag-apas pangunot o din panindog nabiluwa ni mga mubtadi timburian na magpakakatawa ba mga magpakuha nila sin mga hukuman labi awla pag-explain nila sin bid'ah pero sin sambat namoy nasabot na to video na to nakauna tungod ha bid'ah dalala amuin pagbahagi long na pa bid'ah dunyawi iwan bid'ah ukhrawi tawakan bid'ah dunyawi iwan bid'ah diniya tinama mga matik-matikon nila yan in kakahinang at hipatanggong nila in natali-tali nila hipatanggong nila pa mga katay manghuran amuin magpamong ingkatan sin bid'ah dalala. May ta ka mo lang amin ingkatan bid'ah dalala sinaon sa bid'ah tiniba sin para kala pagdunya. Ang nagkajatuha bago na puasin rasul. Yung beto lang nito bid'ah dalala. Ana kulihali na to kaya sambungan na to so babin bisarayat to ilaman jari hisandig. Pa mga nagpamong ingkatan bid'ah dalala sa babin mga ulama na may taing ingkatan bid'ah dalala tinihiyaw po nila pa bid'ah para kala i'tikadat iban ibadat. Tinain mga bago nagjatuha dunya kapanyapan dunya iban si mga uno na najatuwago inaturon sa nalamod pa bid'ah dalala sa buko na to imaksud sin hadis ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nalong tapag bahagi ito nasubay nila hinisbat pa mga yaakaran nila amoy nagbahagi pa ang bid'ah hasana ang bid'ah hasana ang bid'ah sayyi'a ang bid'ah makruha so nilikat to sabin mga tumbukan ito mga tumbukan lang to si mga ulama ito sa plug kanila in katan sin bago wala na jat masa sin Rasul ngana nila bid'ah biya unon na siya blong tabian himumungan nila pagkain kullu bid'atin dalala tinaingkatan bid'ah dalala manjari piya ko adala imbisara ang bulang tapag ka nag-ingkal sin pagbahagi whereon bid'ah marayaw o bid'ah sana agama Islam at tinayang bid'ah buok da na lang nila mita ka mo umyan ang bid'ah mukaffira yung bid'ah kayro mukaffira tina bid'ah makakupur ibang bid'ah ri makakupur yung hasil yalong na nagbahagi na ka mo sin bid'ah mat timbi mga lang tapako anila tawakan bid'ah amo ini kako pa din agama Islam si bid'ah di kako din agama Islam ay na po niya lang nang beto nagbahagi da ka mo ubos ka mo umyan bid'ah ri mabahagi nakita ni ba mga katay manghuran para kala ini ang kanalang ko yung mga tao ini ano makto yan mo taka akal ang paway raisab yan mo way akal ang paon isab yan mo way panghati taga panghati isab ba't may wag nasihat yan mo isab lang ta taga panghati ang paway ron isab hindi makapaham lang tasin imumungan si mga ulama ibarat si mga ulama kita din hadis ay di kita magtulong pa inna kulla bid'atin dalala sabon natulong na ingkatan bid'ah kalawungan
Yung pag-inkar nila may talong na ang bid'a mukaffira, ang bid'a ghairu mukaffira, ang bid'a ini idafiya, ang bid'a tinanagbagi da kamulong niya. Kita niyo kunuin nas sin hadith. Fa inna kulla bid'atin dalalah. Uno ima na sing kul katan. Mana sing kul katan. Pag mana katan, tinamataod. Sa libo ka nga ng katan bang hambuk da. Bang hambuk da, di mo ka nga ng katan. So imanan niya, bang katan, mataod. Dun hayan, mapahamuriha nasin hadis pa inna kulla bid'atin dalala ing katan bid'a kalaungan hati na mataod ing klase sim bid'a. Imana sing mataod ing klase sim bid'a biada sa pantunsin pagsyirik. Ang tao magsyirik, sumumba pa bulan, ang tao magsyirik, sumumba pa pasuka, ang tao magsyirik, sumumba pa batu, sumumba pa aulia, matupakubol, papuon kahoy, pamalaikat, mangayo-ngayo pa mga aulia. Ito klase sim pagsyirik. Pus aun syirik asiwi, aun syirik dakula. Ang ingkatan ito, ingkatan ito kanganan siya, syirik. Kanganan siya syirik. Beda sim bid'a. Ang bid'a, bid'a akidah. Bid'a ibadat. Ang bid'a hikawa na nakakama Islam, ang mukaffirah, makakupul ka niya. Ang bid'a, di makakupul ka niya. Ini aun darajat sim bid'a. Aun darajat. Beda sim dosa, aun dosa rakula, aun dosa asiwi. Sa ingkatan na ito dosa. Beda sim bid'a. Yung bid'a matawad in daraja niya, tawad in level niya. Aun biasa sa pantun dosa, siwi-siwi, aun sarang-sarang, aun malaggo, sa di ikagawa kanya rin akama Islam, aun ikagawa kanya din akama Islam, tawag ikakupul kanya. Sa ingkatan nito, kanya siyang nyanan sin Rasul, kulla bid'atin, pa inna kulla bid'atin dalala. Ingkatan sila to dalala, kalaungan. Amat di pagbahasahon. Ada po ni pagyanon imbid hambuok da, tinihambuok da siya kalaungan. Pero imbid karayawan. So, matampalin hadis, kulla bid'atin dalala. Ingkatan imbid misal uno pa indarajat niya, uno pa level niya, dalala ra siya. Tinakalaungan da siya. Sa pantun sin syirik, bada sin dosa. Di mataod din klase sin dosa. Taod din klase sin syirik. To, yung dosa mataod. Sa ingkatan na to dosa. Ingkatan na to syirik. Bada to, ingkatan na to bid'a dalala. Bid'a kalaungan. Amat tuin, ang mga kawing pag-ianon, amo hindi manjari bahagyo, hindi manjari bahagyo ng bid'a, hasan na iwan dalala. Sa ingkatan sin bid'a dalala siya. Sa alam sin dalala ya mataod. So amat to in kasambong na to. Kana so nila sa pagkita-kita o pagtali-talion imbis sara. Ngamuin. Yung kanila ini kumamba mga umiwas lang simbahan sa Tagalog. Umiwas sila din hakalaungan nila. Wati patanggong nila imbis sara nila pa mga magpamong ingkatan bid'a dalala. Wala nila kaya na naman, imbis sara nila, tumuy damat to kanila. So, sinarong panghati nila, may damat to kanila imbis sara nila. So, amat to mga katay mga hura na akama Islam, in hadis ini matampal. Usikum bisam iwatta'a fa iniya isminkum pasayara ikhtilapan kathiran. Dito mo din ikhtilap agama. Pasayara ikhtilapan kathiran. Kita naralong na yan in pag-ikhtilap. Tinasa taod-taod pag-ikhtilap. Kung yung pag-ikhtilap, ini buko na dunya. Agama. Kanda lang sinaso. Palay kung bisunnati. Tinabagbog ka mo. Hukot ka mo. Sunnat ko.
doon kamo pamagbog wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Iwan kakahinang si mga khulafa'ur rasyidin. Nang kanain hinangi Umar, hinangi Abu Bakar, piasin pagtipon sin Quran, pag sambayang tarawih, hinang sin Uthman, namun pagbang, hinang sin Ali. Diya may itong bida pa sa ahon baita sin Rasul, pamagbog ka mga sunnat ko ba? Sunnat si mga khulafa'ur rasyidun. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid. Tinamang kaumiyakad ha sunnat si mga khulafa'ur rasyidun. Di ka di ato may itong bid'ah. So, yari biyabeta sin Rasul. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. So amo yatto mga katayamanghoran. Ika sambag na to mahuli murah-murahan mangmayang kita nyo pa hidayatan sin Allah Ta'ala iwan kahandakan kita nyo pa kuto ni pag-iman na to mahuli. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.